ang ato karong nga pagpanagban-uban karon alas sa testong national issues mahigala before ta mo balik sad sa atong dugang pa mga report sa lokal, no? Ato sang balikan to atong gisgutan gina si Senator Alan Peter Cayetano labot mahigala sa ilang pahigayon og voting ngadto milabay mga kagilaan nga Miyerkules, Miyerkules man today, no? August 6 nga diin tuwa na gyud na-archive na mga higala ang impeachment diri sa Senado mga sukintig paminaw. Ato balikan si Senator Alan Peter Cayetano mga higala sa iyang pagpadayon sa iyang speech ni anang pagbuto niya nga yes, i-archive na kana, yes, musunod ta sa Supreme Court, unya ang iya mga higalang explanation. Ato ipadayon. 10 administrations. We in this room are all for accountability, but tama yung Supreme Court sa tamang panahon, tamang proseso. Jeremiah 29:11 tells us, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in a future." Plano ng Diyos, pagpalain tayo. Pero plano ng Diyos, durugin tayo. So, I remember this episode, I think it was in Twilight Zone, and it was also many times portrayed on television. What if nakilala mo si Hitler when he was 6 years old or when he was a baby, papatayin mo ba siya? I think even sa psychology or philosophy classes, tinatanong to ng mga professors, what if you had that unique opportunity, nakatabi mo si Hitler nung 6 years old siya, papatayin mo ba siya? Ang hirap sagutin nun. Of course, for us who believe that thou shall not murder, ang sagot madali. But what if you could have prevented the worst human rights violations in the world, the Holocaust? What if you could have prevented such fire of fascism that it actually swept, kung hindi ako nagkakamali, nag-Time Magazine of the Year pa si Hitler. I wonder what our answer is. But I know my answer here today. If you kill Hitler when you are 6 years old, if you justify the ends by the means, you will create more Hitlers. So if the Vice President is guilty, dapat po siya ay i-impeach. Pero sa tamang panahon at tamang proseso. Nagsalita ng Korte Suprema na mali ang proseso, mali ang panahon. But yun po, Mr. President, sana kung ano ang discussion since February 5 dito na nakatuon kay Vice President Sara Duterte, sana kung sino ang guilty sa mga baha, ganun din tayo. Hindi naman siguro si Sara ang gumawa ng mga baha. Straight to the point. Okay, sige, katsa. With all due fairness ba, kung para ta sa accountability, apilan ninyo o pangita kinsa ning kontraktor anang flood control projects. Straight to the point. Apila ang pagpangita sa uban pa nga mga issues nga mas labaw pa kadako, billions ang kantidad mga higala. Yan ang flood control project. O tinuod manggaling nga dili ni pamulitika ra. So ang mga tao manggod mga higala na sayod mga tao dili nimo ma-underestimate. Dili ma-underestimate. Mo na ingon si Alan Peter Cayetano, pangandam na lang mo daan, pildihan na lang nyo Sara kung di mo gusto mayong presidente, pildihan na lang ninyo in 2028. At ipadayon ang iyang speech mahigala sa iyang pagbuto og yes. Okay, proceedong. Stunting yung corruption. Ganun din, araw-araw talagang wag natin tantanan. Lastly, Mr. President, may I make an appeal to the media, our friends, the vloggers, yung iba nandito, political analysts, advocates, school deans, etc. Nakalagay kasi dito, we all agree on a regime of truth. Parati na lang ang vloggers ang nasasabihan na fake news. Alam nyo po, marami tayong political analyst ngayon, di naman sila analyst eh. Ang ibig sabihin ng analyst provides objective, non-partisan, data-driven explanation of political events, systems, and trends. Ang ibig sabihin naman ng advocate, champions a specific cause, policy, or interest group
to influence public opinion and policy decisions in favor of their positions. Wala namang masama dun eh. So kung ikaw ay advocate, sabihin mo na lang. Pero mag-a-appear ka sa TV, magpapa-interview ka, sasabihin mo political analyst. Pero gusto mo lang, bata mo maging presidente, nililito mo pa ang tao eh. Okay. Ganun din po. Sadong. Peter, klaro-klaro ni. Klaro-klaro ni mahigala nga pamahaya gyud. Straight to the point. Now atong balikan mahigala mo ni nga ang gihimo gyud sa Senado, no? Insakto gyud ang Senate niya ilang girespetaran ang Supreme Court. Kaysa ako nang giingon mahigala ang Supreme Court maoy dunay kagahuman under Constitution. Wa mo pasabot nga nilabaw ang Supreme Court sa iyang co-equal branches of government. Kundi nilabaw ang Constitution. Mo ni klaro. Straight to the point. Ano man ang Constitution mo ay naghatag og kagahuman mahigala sa judiciary sa Supreme Court nga sila mo interpret sa balaod. Sila mo ay final last mga higala nga arbiter. Magkalain-lain ang opinion sa mga tao, magkalain-lain ang opinion sa mga abogado, mabitan nang magdebate gyud kay maglain-lain ang opinion. But dunay usa ka Supreme Court nga mo'y muhusay ana. Nang kundili maminaw sa Supreme Court mahigala unsaon naman lang na, ha? O mopatuyang ning usa mahigala nga sakto sad siya. Mopatuyang po ning usa nga sakto sa gyud kinsa may magpapili. Magkagubot kita mga sukintig paminaw. Di makadi ka mo tuo Supreme Court ang mga public officials na to di mo tuog Supreme Court. Ingon na mga ordinary nga mga tao commit sila crime din ha. Di namin mo tuog korte. Huwag ganin mo tuog korte, kami pa. So kining pagdesisyon sa Senate may ilang gipalabi. Ha? Aron nga malikayan ang constitutional crisis, malikayan ang kagubot, malikayan mahigala nga madaot ang ato mga institutions. Gawas nga sakto ang Supreme Court ilag yung gisunod. Mo na nga ug tan-awon nimo mga higala, mubo lang sulting litulapid pero sakto kaayo, ha? Mura ni mga higala si Tito Soto ug si Litulapid pareha man ni mga artista. Si Tito Soto mga kagalaan mura og nahimo na siyang katawanan hinuon sa diha nag kig bill to bill sa discussion mahigala ni Kwan, ha? Senator Marcolita. Atong iya mura tog script bitaw sa karaang teleserye ba? Ha? Nga mura bitaw may kasabihan na sa tunay kung tatakbo ng matulin matod pa niya, ha? Matinik ng malalim, ha? Wala to yung script bitaw sa kanang teleserye ang karaan ba, ha? Kinini ang siya may kasabihan ang tumatakbo ng matulin kung matinik ay malalim. Pinaana to ya. Wa lang lupig sang litulapid nga inan nga, Your Honor, Mr. President, ginagalang ko po at nirespeto ko po ang kataas-taasang hukuman. Ang buto ko po ay yes. Dugay lingkod dito lapit si paminaw may galas debate nakakuha gyud siya nga mao ni ang sakto. Mao ni saktong boto nako. Ha? Porbida makigalan atong padayon sa si Alan Peter Cayetano be, gamay lang kay be atoy padayon sa gamay. Asa mo tudong? Sige. Kani. Ilan beses kami binugbog dito nung iba na ang sabi bawal daw ang isang senator judge na mag-move to dismiss. Pero sila din ngayon ang nagsasabi sa mga senator judge, mag-MR kayo sa Supreme Court. Saka kayo nakakita na hindi pwede mag-motion to dismiss? Judges dismisses cases because of no jurisdiction. Ang CA, 3 sila o 5. Hindi nyo lang nakikita sa publiko at hindi sila mag-move kasi sila lang nag-uusap. Ang Supreme Court, hindi ba dinismiss nila? Hindi ba sinabi nila no jurisdiction? Tayo kasi dito nag-usap sa hall na to. So natural, hindi naman pwedeng si Senator Batorni ay tumingin lang sa akin tapos maisip niya, dismiss. Walang manifestation dito na hindi sinasabi. My point, Mr. President, is that yung sinabi ni Mahatma Gandhi nangyayari na sa Pilipinas eh. Sabi ni Mahatma Gandhi, if it's an eye for an eye, the whole world will go blind. Let's make our stand. Ilang beses ko narinig dito sa hall na to, ang taong bayan, ang taong bayan, ang taong bayan.
Hindi ba naman lahat naman tayo halal ng taong bayan di ba? Hindi ba pwedeng sabihin ko na lang ang opinion ni Alan Cayetano? Isa lang naman ako Ang opinion ni Joel Villanueva. Ang opinion ni Mocha Uson. Isa lang naman siya Pero yung sabihin ko sa inyo, guys, ang opinion ng civil society, ang opinion ng masa, ang opinion ng taong bayan, dapat makonvict. Are we not overstepping and are we not confusing rather than enlightening our political processes? Yes, you might think this is a different Alan Cayetano from the impeachment of President Estrada, impeachment of President Arroyo, impeachment of, yung hindi natuloy na impeachment kay CJ Davide, sa impeachment ni CJ Corona. But aren't we supposed to be wiser? At hindi ba tama naman yung sinabi ng Supreme Court? Dapat may impeachment, pero hindi dapat gamitin ito ng magkalaban lang sa politika. Ayaw natin maging presidente si Vice President Sara, talunin nyo na lang sa 2028. Kini, pintok ni, katsa dong, freeze. Kini, pintok ni mahigala nga kwan. Pintok ni mahigala pakisuryahan. Ayaw ninyo maging presidente si VP Sara, di talunin na lang ninyo sa 2028. Kaisod man kayong pasangin lang, taong bayan, luuyas taong bayan. Nganong mo sige magamit sa pulong taong bayan, nisulti naman taong bayan panahon sa eleksyon. O gusto magkamo taong bayan, sakto ng kaalan Peter Cayetano, talunin nyo na lang sa 2028. Ang taong bayan mo'y atong pasultihon. Gusto ba silang mapresidente si Sara o dili? Let the taong bayan choose. Let the taong bayan decide. Nga naman sige magtaong bayan. Ang taong bayan. Kining kang alan Peter sa, kung rewayan na ko gamay dong. Rewan gamay ka lang. O taong bayan, kung gusto ninyo, kung ayaw nyo maging presidente si Sara, di talunin na lang ninyo. Kaya kusog man mo gamit o terminong taong bayan. Taong bayan. So let the taong bayan decide in 2028. Ano na yung kung ni Alan Peter Cayetano? Taong bayan. Bida. Atong balikan dong. Sige dong. Dong names. Hindi dapat gamitin ito ng magkalaban lang sa politika. Ayaw natin maging presidente si Vice President Sara, talunin nyo na lang sa 2028. Correct ka Ngayon, dyan. kung talagang may ginawa, Sige, go. pero sa tamang paraan. I apologize if I'm emotional on this issue, but hindi tayo makawala Ang daming mas importanteng issue, pero nakapako tayo sa issue na to. Correct ka Thank you, dear dyan. colleagues, and thank you to Filipino people for the opportunity to share my thoughts on this. So I vote for the motion of Senator Marcoleta. Straight to the point. Okay. Frisa. Kato may explanation nga klaro. Ang taong bayan. Kanunay mapasangin lang ang taong bayan. Karon gusto mangitag taong bayan may mo decide let Sara run for 2028. Og pangita mo inyo kisa inyong ikabangga, then let the taong bayan speak. Let the taong bayan decide. Simple as that. Kay moingon ko ka mga higala nga kay accountability. Di ngadtos mga tao kay ang katawhan mo remember under Article 2 Section 1 sa atong 1987 Constitution, ang katawhan naa diha ang tanang kagahuman. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. So how about if we will let the people decide in 2028? Aron nga makatutok mo sa mga trabahoon karon. Kalisod ba sa kay kalayo pas 2028 mga higala, pero ang gitutukan wa na mahinoon magkatrabaho tarong ning kalakihan. Straight to the point. Anya puslan man sige ngan mahigilag taong bayan. Mo na kung giingon ang taong bayan kanunay mapasingilan luuyas taong bayan. Kung gusto kag taong bayan, sige. Anyway, ingon naman Australianis mahigala nga open naman sa niyang kandidato kuno si Senator Risa Hontiveros, ipadagana. Yan naman ta sa demokrasya nga nasod. Ayaw og kana na ang musukol og basketball, kada yung klaro para di klaro gyud ba nga duwa gyud. Musukol og boxing na klaro gyud nga na gyud. Dili kay na forfeit ng usa.
Usa pagbutal sa taong bayan ang kalakiha og teknikalon nga dili na makadagan ning usa. Di kanang kaalan Peter kay tanong mo ni klaro-klaro kanya, kung gusto niyo hindi maging presidente, di talunin niyo na lang sa 2028. Straight to the point. Na kanang desisyon Supreme Court pertin saktuha gyud mga kaigalaan. Ningon Supreme Court, wa man nimo kuhae og gahom ng House of Representatives. Wa man kuhae gahom ang Senate. But mingon ng Supreme Court, dunay proper time, proper nga process kung pahigayon og impeachment. Ayaw ninyo i-weaponize ang impeachment against sa kontra sa politika. If indeed gusto mo og accountability, kanang klaro-klaro mo gina mga higala ba og dili sincere ang imong tumong ba? Nang kalang pag-istorya ba? Maklaro na nga dili sincero ang tumong. Pagkaprangkang pag-istorya ako mga higala, dadoon ko ni mga tawanan nga, sige, anti-graft procedure ta Atty. Rufil. Di ta gusto ng mga kurakot. Bitaw, okay ko ana. Pero kung mo single out mo ko sa katawa rin nga mo rin gukuron, binuang man inyo, pamulitika man inyo. Magkabantay ka rin kayo. Kabantay ka unsa may inyong motibo. O gusto tang gukuron to tanan. Gukuron tani mak, unahon ta gini pananako, unahon taning masdag ko. Kining sa flood control projects, billions ka na. Pila ka billions day? Hindi kina sa flood control project, pila ka billion? Pag 2023, 2024, 2025, piting dagko as kwarta nga naa diya. Nganong wa man niyo taga priority? Kada kung tinuod nga for accountability mga sukid di paminaw, muna ang mga tao manggod. Mura magong ilang ibutang sa kaminos ligid sa masa, muna nga mura gibuguan sa masa ba? My God, nakibaw ng masa oy. Kaibaw ang katawhan, binuang man inyong kalaki. So muna, kan sakto ng kakitano. Kung ayaw ninyo maging presidente si VP Sara, di talunin nyo na lang sa 2028. So let the people decide in 2028. I would agree with the statement of Senator Alan Peter Cayetano. Talunin nyo na lang. Why are you afraid to face Vice President Sara Duterte in 2028 election? If you are truly a good and honest leader, then you present yourself to the Filipino people as more worthy than Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Simple na. I-present mo kaugalingon nga, ikaw may mas maayo. Tagaig. I-present, mas maayo ka, di ka, honest ka mo ni mauna. Ang problema doon na sa kay mga issues diha. Ibutang talong, kisa may mabangga ni VP Sara sa 2028, si Martin Romualdez, ibutang talong din, present yourself. Present yourself to the Filipino people that you are more worthy than VP Sara. You present yourself that you are honest. You are not corrupt. I-present niyo magkaugalingon. O kinsay gusto nga mudagan pag 2028, si Leni Robredo ba, si Senator Risa Hontiveros ba, si Martin Romualdez ba, padagana na Sara para naagi patas ba ang mga tao may mo decide. Straight to the point. Nakuuyon ko ni Peter Cayetano. So si Risa, Leni, si Martin, i-present niyo yung kaugalingon. Ayaw nyo butari Sara. Di ami. Ako mas ngilngig pa kong Sara. Agod. Total naghamit ang magpambayad commercial. Simple anak mga higala.